ang kanilang topic na kanilang napag-usapan ay patutunayan ng SDA na ang creation sa Genesis ay literal days. Ang magiging negatibo dito ay of course ang Roman Catholic Church Chief Apologist Alvin Gitamundok at ating affirmative side ay si Brother Dritz Luares mula sa Seventh-day Adventist. So bago natin umpisan ang ating debate, nais nating bigyan ng tig-2 minuto para magdagdag ng mga pangunahing pananalita o pagpapakilala dito sa Philippine Debaters sa ating mga followers at saka mga viewers na hindi pa nagpa-follow. Sana ay mag-click naman kayo ng follow button para dumami na tayo. Okay, maraming salamat. Bigay natin kay Brother Dritz Luares ang ating affirmative side from Seventh-day Adventist. Brother Dritz? Hi, isang magandang gabi sa ating mga kaibigan, Luzon, Visayas at saka Mindanao. Kumusta mga kaibigan? Gabi na diya sa Cebu. Cebuboy tayo dati mga kaibigan, tayo ay Cebuboy. Ngayon ay tayo ay Dapaboy na ngayon. Nasa Davao na tayo ngayon. Mga kaibigan, at saka welcome po dito sa Philippine Debaters Association. Isang debaters platform mga kaibigan. Ngayong gabi ay ating kami po ay debate po dito sa platform na ito. Ay sana po ay may mapulot po kayong mga aral at saka sana po magiging informative at saka educational debate ito ngayong gabi mga kaibigan. Ay welcome po dito sa ating programa ni Brother Chirod. Made in Davao doon din po ito mga kaibigan, at saka sa ating taga-subaybay sa mga mahilig sa mga debate mga kaibigan. Ako po si Papa Dritz ay isang ordinaryong membro po ng Seventh-day Adventist. Ay ako po ay isang ordinaryo lang din na negosyante mga kaibigan. At saka galing din tayo sa Cebu at saka nandito na tayo sa Davao mga kaibigan, sa Durian, capital of the Philippines, sa Davao City. Ako po si Papa Dritz. Welcome na welcome po kayo sa ating debate ngayon. At balik sa iyo, Brother Chirod. Yes, thank you very much, Brother Dritz. Yun po si Brother Dritz mula sa Seventh-day Adventist. So, bigay naman rin ngayon kay Bro Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Church. Good evening sa lahat, magandang gabi, at maraming salamat sa Diyos. At muli na naman kaming nagkatagpo ni Brad John J. Luares, kaibigan ko na taga Cebu. Ngayon sa Batista siya din, noong araw na nagkatalakayan din kami doon sa Plaza Independencia, Cebu City. At kay Brad Ross Casona, ang ating Head and Chief Admin. Maraming salamat, Brad Ross, sa pinanglakad mo kami sa aming napag-usapang debate ngayong gabi, kahit na postpone na to. No? Tapos sa ating mga kaibigan dito, mga watchers at listeners at viewers, tulad kay Brad Junji, sana maasahan natin na marami tayong matutunan sa gabing ito. Kaya makinig kayong mabuti at maigi, mag-reflect, and then review our debate. Tapos, ang pakay ko dito, Brad Ross at Brad Junji at sa lahat ng listeners at viewers ng PDA, ay hindi po para manira sa Sabadista o ikondina si Brad Junji o kahit na anong reliyon. Yun ang panindigan ko. Hindi po ako dito magdedebate to condemn them to hell, no? Na ikondina sila na may impyerno, hindi maligtas, kasi hindi po ako Diyos. Tapos second point, na gusto ko lang ibahagi ang katotohanan ng taglay ng simbahang Katoliko, no? Without forcing anybody, hindi natin ipilit, hindi tayo magalit pag hindi tanggapin. Basta napahayag natin because debate is a way of preaching the truth, no? Pagdepensa sa pagtatanggol sa katotohanan at pananampalataya, tapos pag-preach din, no? Pagwali sa kamaturan.
Hanggang dito lang, magandang gabi ulit. Maraming salamat. Brother Ross? Yes, Brother Alvin and Brother Dritz. So, bago natin umpisahan, nais muna namin ipaalam sa inyo na welcome po kung sino mang ang magpa-schedule. No? So, ang ating PDA ngayon is going international. Sana magtuloy-tuloy po ito. So, maraming salamat sa nag-follow. At kung yung mga viewers natin na hindi pa nagpa-follow, sana naman mag-follow na po kayo. Pakiusap po. So, bigay natin ngayon ang 10 minuto para sa ating affirmative side na si Brother Dritz Luares mula sa Seventh-day Adventist. So, hindi po natin muna gagamitin dito, Brother Dritz, yung rules ng debate natin sa yung new rules. Meron tayong new rules kasi for international lang yun, no? So, dito sa atin, same pa rin yung gagamitin natin. Pero pwede kayong mag-request kung gusto nyong tasan yung time limit. Pero as of now, so nasa 10 minutes po tayo. Brother Dritz, ang topic na inyong pag-uusapan, patutunayan ng Seventh-day Adventist, na ang creation sa Genesis ay literal days. Brother Dritz, ikaw yung affirmative side dito. So, 10 minutes, Brother Dritz. Hi, once again, good evening mga kaibigan. Supposed to be itong talakayan na to mga kaibigan ay isang pwede ding sabihin natin this is the debate of the century mga kaibigan versus creationism, creationist at saka old earth at saka young earth at saka creation versus evolution, creation versus Big Bang Theory mga kaibigan ay matagal na po yan debate na yan mga kaibigan. So ang paksa natin ngayon at paputunayan within 10 minutes lang po mga kapatid ay ito pong isang argumento mga kaibigan na the creation week, the creation week is a literal talaga yun mga kaibigan in the book of Genesis mga kapatid. Because the creation week story mga kaibigan, isa po itong paksa na ating talakayan ngayon mga kapatid, na ito po ay isang literal mga kaibigan. Ay minsan ako po ay magiging magiging sad din tayo mga kaibigan kasi even in the Christian world mga kaibigan na naniniwala sa Diyos in the Christian world, mayroon pong sikta, mayroon pong grupo, especially sa ating kaibigan siguro sa ng Roman Catholic Church, Brother Alvin, nga nag-deny sa literal creation week. Mayroon naman din tayong mga patutuo na ibang mga scholars ng Catholic at saka mga church fathers na nag-prove sa young earth principle mga kapatid. Isa sa ating patutuo mga kaibigan na ito pong tinatawag na creation week mga kaibigan ay it is a literal in sense, no? Gusto kong i-quote itong sinabi ng isang geologist mga kaibigan na si Dr. Terry Montinson. Sabi niya dito mga kaibigan, Dr. Terry holds and isang PhD po sa history ng geology. Sabi niya, when we look carefully at Genesis 1 and Hebrew or even in English, it is clear that God created everything in 6 literal 24-hour days mga kaibigan. Ito po ay sabi ng isang geologist, no, mga kaibigan, na
even sa external reference ay mapapatunayan natin na nagsabi siya na ang creation story in the book of Genesis, mga kaibigan, is a literal 24 hours, 6 literal days, mga kaibigan. No? Ay papatunayan po yan natin based din sa internal reference na ito pong creation story in the book of Genesis, no? D1, D2, D3 hanggang D7, mga kaibigan, D6 ay na-comply po ito lahat, nagawa po ito lahat, itong physical world, mga kapatid, based on tinatawag na literal days, not a long period of time, mga kaibigan. Mayroon tayong mga patutuo dyan, at ang tinatawag na day and night or light and darkness is very definite literal days, mga kapatid, mga kaibigan. Kaya nga, yung tinatawag na weekly cycle po, mga kaibigan, yung tinatawag ng cycle week season, no, based sa kanyang mga tinatawag na generation to generation week, no, tinatawag ng the reckoning of days. The reckoning days in a reckoning, how to reckon a single day in a Jewish reckoning, ay tinatawag yan, mga kaibigan, there is Irib at saka there is Bukir. Ibig sabihin, mayroong Irib, night, mayroong tinatawag na night, at saka mayroong tinatawag na day. And that is 24 hours, mga kaibigan. D1, D2, D3, D4, D5, hanggang D6, 6 literal days, mga kaibigan. Yang tinatawag na reckoning of days, mga kapatid, nagiging week, no? At saka yung weekly cycle, mga kaibigan, yung tinatawag na cycle week reason, mga kapatid, ay mayroong mababasa po sa biblical reference, mga kaibigan, in the book of Exodus chapter 20, verse 8 to 11. On 6 days, God, in 6 days, mabasa yun sa Biblia, mga kaibigan, in the book of Genesis, in Exodus chapter, tingnan natin, in the book of Exodus, mga kaibigan, no, sabi dito, 4 minutes remaining time. 4 minutes lang, ang dali-lali lang sa oras, mga kaibigan, no? Exodus chapter 20, verse 8, 4 and 6 days, God ended His work, mga kaibigan. So, kino-confirm po yan, no? Sa book of Exodus, in Exodus chapter 20, verse 8, that is literal 6 days talaga yan, mga kapatid. And in Exodus chapter 31, verse 15 to 16, in 6 days of creation, kino-confirm din yan sa Exodus chapter 31, at kino-confirm din yan, mga kaibigan, yung cycle of weeks, no? The cycle of weeks, mga kapatid, sa Exodus chapter 16, mga kaibigan. So, ibig sabihin, in internal reference, mga kaibigan, sa loob ng Biblia, ay marami po tayong mga referensya nagpapatunay yung tinatawag na weekly cycle at saka nagiging lunar month, nagiging from weekly cycle, mayroong tinatawag na lunar reason. Based on lunar, mayroon talaga siyang cycle of the lunar reckoning. Then from lunar reckoning, mga kaibigan, mayroong tinatawag na solar reason, solar reckoning, the revolution of the earth, mga kaibigan, around the sun, yung yearly po, mga kapatid.
doon yun nagsimula, no? Doon yun nagsimula, mga kaibigan, yung tinatawag na weekly cycle, yung weekly creation in the book of Genesis, mga kapatid. Kung titingnan natin itong sinasabi ko, kino-confirm yan ng mga tinatawag mga historian, mga kaibigan. According to Horni's Introduction, Volume 1, page 69, sinabi dito, mga kapatid, that one of the most striking collateral confirmation of the Mosaic history of the creation is the general adoption of division of times into weeks, which extend from the Christian state of Europe, remote shore of Hindustan, doon sa Egyptian, Chinese, Greek, Hebrews, Romans, Northern Barbarians, nations nag-adapt sa tinatawag na creation week story, mga kapatid. Saan po sila kumuha ng tinatawag na creation na cycle of weeks? Doon po in the book of Genesis. Doon po sa Exodus chapter 20 verse 8, 6 days at saka mayroong 7th day cycle, the cycle of weeks, mga kaibigan. Kaya nga ay sa ngayong gabi, mga kapatid, isa sa ating patutuo na literal talaga yun ang tinatawag na weekly cycle, mga kaibigan, dahil sa tinatawag na Yom in Hebrew, mga kapatid. Ano ba ang ibig sabihin ng Yom, yung day? Sabi ng isang rabbi, mga kapatid, according to the rabbi, sabi dito, the meaning of day or Yom in Hebrew during the creation week tells us that the term day referred to a duration of time, and that duration was 24 hours regardless of whether or not there was a sun. Those fixed 6 days, we are told, were no longer than 6 days of our work week. Sabi ito, ang nagsabi dito, mga kaibigan, si Rabbi Kalman Takus, mga kapatid. So pinapatunayan in a rabbinic literature ay pinapatunayan talaga yung week creation ng book of Genesis ay purely literal and Time's up. physical, literal talaga, mga kapatid. Okay. Yan, Thank you very much. Yun po si Brother Dritz Loares sa kanyang first presentation dito sa topic na kanilang napagkasunduan, patutunayan ng SDA na ang creation sa Genesis ay literal day. So bigay natin ngayon kay Brother Alvin Gitamundo ang 7 minutes for the cross-examination. Brother Alvin? Okay, thank you very much, Brad Ross, at ating kaibigan si Brad Junji Loares. Dito tayo ngayon sa first cross-examination. Ang unang tanong ko sa iyo, Brad Junji, alam mo ba na yung sa Genesis Kapitulo 1 at Genesis Kapitulo 2, yung 7 araw dyan sa creation na nabanggit, may mga araw, evening and morning, 1 day, 2nd day, hanggang 6th day. I-summarize dyan sa isang talata dyan, sa Genesis pa rin, na isang araw lang yan sa Diyos. Yung 7 araw dyan, isang araw lang sa Diyos, nagawa niya lahat. Yes or no? Alam mo? Bro Junji, nakamute kaya ka? Nakamute si Brad Junji. hello, ang alam natin, mga kaibigan, ay magluno po ako sa tanong ng ating kaibigan nga si Alvin, kasi ang the book of Genesis chapter 1 is literal talaga yun, na sinabi ng Diyos, let there be light, and there was light. At yung first day na yun ay tinatawag na yung ikad. First day, ang Yom na yun ay sabi ng isang rabbi, Next question, ay literal creation week talaga yun, mga kapatid. Ang sunod mo na tanong, hindi mo pala alam ba, Junji, yung talata, letra po letra,
na isang araw nagawa na ng Diyos ang lahat ng mga bagay yung tinutukoy sa 7 days sa Genesis chapter 1. Hindi mo pala alam yun, letra po letra, merong ganun. Yes or no? No, nag-no na ako, kaibigan Alvin, kasi ang Genesis chapter 1, hindi yan isang araw, mga kapatid. Yung tinutukoy niya siguro ay yung sa Genesis chapter 2 verse 4 ay mali po ang ating mali po ang pag-intindi niyo diyan na isang araw lang 'yon. Next question. Mga kaibigan, may reference po tayo sa inyong Catholic Next question, commentary. Next question ba dyan, Jay? Maraming salamat naman at nabanggit mo sa sagot mo sa premise mo na yung Genesis 2.4. Sa premise mo dito, basahin ko muna yung talata tapos itanong ko kay Brad Junji. Genesis 2.4, Duwayrans version itong babasahin ko, English version. These are the generations of the heaven and the earth when they were created in the day that the Lord God made the heaven and the earth. So ang tanong ko sa iba, Junji, itong letra po, letra na singular lang itong day that the Lord God created and made the heaven and earth, singular lang, hindi naman sinabi days o 7 days, may letra 7 o plural with S, days. So ngayon, tatanggapin mo to letra po letra, na singular lang to na day, ginawa ng Diyos ang lahat ng kanilang nagawa sa Genesis 1, yes or no? Yes, yung word na singular day diyan sa mabasa sa Genesis chapter 2 verse 4 ay hindi sinabi na in one day ginawa ng Diyos ang sanlibutan, mga kaibigan. You referred in the day. Ibig sabihin that is the creative works of God in succeeding days. Yan po ang ibig sabihin yan. May patutunay tayo sa mga komentary ng mga Katolik dyan. Hindi yan Next talaga question. literal na one day. Question ba, Junji? Sabi mo, inamin mo, as a premise mo na moderator, narinig naman natin, yan na singular yung day dito. Hindi plural na days, day, singular day. So ang tanong ko sa iyo, yung singular na day, how many yun? Isa o sobra sa isa? Alin sa dalawa? Ibig sabihin, yung singular in the day, yung word in the day, referred po yan sa succeeding days na paggawa ng Diyos. Hindi sinabi sa talata sa Genesis chapter 2 verse 4 na just in one day, ginawa niya ang sanglibutan, mga kaibigan. Mali po ang ating pag-interpreta. Mayroon tayong mababasa dyan na referensya sa inyong commentary, Brother Alvin. Hindi yan literal na isang araw lang ginawa ng Diyos. Sabi mo, succeeding days, maraming days succeeding, kahit walang mababasa dito letra po letra, yun pa rin ang paninindigan mo na imbis na days, singular, inamin mo kanina, tapos ngayon, ang dagdag sa sagot mo sa premise, succeeding days, na ito sinabi succeeding days, saan dito sa talata ang succeeding days? Sa Genesis chapter 2 verse 4 ay tinutukoy mo dyan na Brother Alvin, inunahan na kita dyan sa Genesis chapter 2 verse 4, yung in the day yan, that is referred sa creative works of God in succeeding days. Hindi sinabi ng Biblia sa Genesis chapter 2 verse 4. Yes, cut tayo muna. Objection. So, cut muna natin yung time. Ano yung objection, Brother Alvin? Yes, Mr. Moderator, Brad Ross, ang objection ko, kasi naghanap ako sa kanya, yung sinabi niya na succeeding days daw, lumabas marami na, plural na, kaya may succeeding na, may days pa. Saan yun dito sa talata? Dapat sana ibasahin ni Badjunji kung meron ba, kung wala, aminin niya kung walang letra po letra, kasi ang demand ko, Moderator, letra po letra, either sa talata or sa context ng Genesis chapter 1 at Genesis chapter 2. Referring ba yan sa Genesis chapter 2, Brother Alvin? Yes, Badros. Okay, Genesis chapter counter, Brother, please. Yes, contradiction, Brother Ross. Sinasagot naman natin siya ang hinihingi niya, Brother Ross. Hindi niya pwedeng pigilan. Ano po ang interpretation ko
sa bersikulo na yan. Yung categorical question ay sinagot naman natin, mga kapatid. Hindi pa pwede nga sang-ayunan ko siya sa kanyang interpretasyon na yan. Okay, moderator's concern. So, since na sumasagot naman Brother Alvin, although hindi matanggap ni Brother Alvin, so proceed na lang tayo sa next question, Brother Alvin. Next question. Brad Junji, kahit walang mababasa letra po letra na succeeding days, ginawa mong plural yung singular day, walang mababasa sa letra po letra, tapos sabi mo, interpretation mo lang pala. So, ibig sabihin ngayon, sa amin sa Katoliko, in the day, singular day, letra po letra sa amin, walang interpretation. Tapos sa iyo pala, succeeding days, interpretation nyo pala sa Sabadista. So, saan ngayon ang ating pipiliin? Ang tama, ang day na ginawa ng Diyos ito, letra po letra, ito ang inamin namin Katoliko, aral namin, o sa inyo, na yung day, ginawa niyong succeeding days na marami. Ang isa, ginawa niyong marami. Saan sa dalawa? Ang itong letra po letra, yung interpretation mo. Ito pong litra por litra sa Genesis chapter 2 verse 4, mga kaibigan, ay masabi natin na yung sa Genesis chapter 2 verse 4, hindi sinabi just in one day ginawa niya ang sanlibutan. Hindi po ganoon, mga kaibigan. Remember that Genesis chapter, mayroon siyang preceding na creation story. Yung tinatawag na in the day. Tingnan mo ang Next question. Sige po. Next question, ang letra po letra dito sa premise, Genesis 2:4, in the day. So within that day, the Lord God made the heaven and the earth. So ngayon, Brad Junji, ipapatuloy mo pa rin yung pagliligaw mo sa amin at paglilis mo kahit letra po letra, yung paggawa niya sa langit at lupa, doon sa araw na yun, mismo sa Genesis 2:4, ipapatuloy mo pa rin yung kasinungalingan mong interpretasyon na succeeding days, wala naman mabasa, tapos labas na pala yun sa araw ng paggawa ng Diyos sa langit at lupa. Papatuloy mong kasinungalingan mo, yes or no? No, hindi tayo nagsinungaling. Baka tayo po ay mali ang interpretation natin dyan, Brother Alvin, kasi mayroon tayong komentary ng Catholic commentary sa inyong sa Biblia niyo mismo, ay hindi yan litirido na one day lang talaga ginawa ang Diyos ang sanglibutan. Hindi po gano'n. Mga kaibigan, lalabas ko yan mamaya. Time's up, Brother Alvin. Time na po. So, medyo uminit. Saglit. Okay, maraming salamat. No? Yun po ang first cross-examination dito sa debate na ang kanilang topic ay patutunayan ng SDA na ang creation sa Genesis ay literal days. So, Brother Alvin, 10 minutes for the negative stand, Brother Alvin. Okay, thank you very much, Brad Ross, ang ating Head and Chief Admin sa PDA, Philippine Debaters Association, at sa ating kaibigan naman na Sabadista, si Brad Junji Loares, sa aming talakay ngayong gabi. Napatunayan niya sa affirmative na yung day dito sa Genesis 1 and 2 sa days of creation ay literal days, no? Ibig sabihin 24 hours period yung isang araw. Ayun, dito naman ako sa negative side sa Roman Catholic Church. Tututol ako as negative. So ang batayan ko, letra por letra sa Genesis 2:4. Sabi ni Brad Junji, mali yung interpretation niyo, Brad Alvin. Narinig niyo ba mga kapatid, did I interpret? No. Isa ka na si Brad Junji, namin niya. Interpretation namin, Brad Alvin, interpretation ko. O ngayon, kontra ngayon, ang letra por letra tinanggap ng Katoliko. Anong letra por letra tinanggap ng Katoliko? Genesis 2:4. Wala kang interpretation. In the day, singular. Hindi na-interpret yan. Hindi yan days. Singular, hindi na plural. O, napaloob sa araw na yan, that the Lord God made the heaven and the earth. Letra por letra, tinggilagam namin, hindi namin dinagdagan. Oh, walang interpretation ng Katoliko, letra po letra, based on this verse, Genesis 2:4. Isa kanya interpretation. Bagsak yung interpretation. Bakit i-interpret mo lang succeeding days? I-day lang to, tapos napaloob dito sa isang araw ng Diyos, yung paggawa ng langit at lupa, Genesis 2:4.
O mga listeners and viewers, paki-review nyo. Kaya ginawa ko lang tong isang talata ang cross-examine ko within 7 minutes kasi easy at chicken naman to na topic eh. Madali lang tumabuwal dito at matumba si Brad Junji. Kaya nga dito ng resulta sa cross-examination, nabuwal ka agad eh. Dito isang talata lang. O hindi niya napansin, hindi ko rin in-interpret, letra po letra din sa talatang 4, Genesis 2:4, sa first phrase, pansinin nyo, these are the generations of the heaven and the earth. Mga henerasyon pala, ibig sabihin, matagal na panahon mula sa Big Bang sa science na nag-develop pa ang mga galaxies. Tapos ang universe, development of universe, composed of galaxies, composed of dito sa mga planets, suns, stars, moons, etc. Pati mga asteroids, ito develop hindi isang araw, 24 hours. Kaya tama to, generations of the heaven and the earth. Kahit ka ng earth eh. Kahit ka sabihin mo young earth, nagsabi ba isang araw, nagawa ang sanlibutan, ang mundo, sabi ba ng Seventh-day Adventist, ang young earth creationism is 24 hours? Meron mang scientifico niyan. Eh ako graduate ako ng BS Biology sa UP, University of the Philippines. Walang ganyan. Uy, Brachunji, historian lang na ng mga sabadista. Ang earth nagaba within 24 days. At 24 hours, one day. Eh kahit nga ang moon hindi na nga nagawa, maliit na yung moon kaysa earth. At yung mga asteroids, maliliit na yun. Sa space, hindi nga magawa yun within 24 hours one day. So, naman yung ibigyan kasi sounds nila. Brad Ross? Iniwanan tayo ni Brad Ross eh. Sige, patuloy lang tayo. So isa na yan, isahin natin sa Tagalog version para hindi tayo malinlang. Hello. Okay. Hello, narinig ba ako, Brother Alvin? Yes, Brad Ross, kasi may lumabas kanina mga sound dyan. Pakimute naman sa mga kasamahan natin dyan na bagong pasok. Check ko muna yung mga nandito, Brother Alvin ha. Sandali lang. Okay, maraming sounds pumapasok. Okay. Check ko muna. Okay, nakamute na silang lahat. Yung mga papasok pala, pagpasok mo nyo, i-mute nyo na kagad yung inyong pakiusap lang. No? So, tuloy tayo, Brother Alvin. Check yung time remaining mo. Naka-post yun nung marinig ko yung ingay. Kaso lang, medyo na-mute pala ako, nakalimutan ko. So, 6 minutes and 42 seconds, Brother Alvin. Sa Tagalog, King James to Tagalog version na ginagamit ko, mas malinaw at maliwanag. Genesis 2:4. Ito ang pinangyarihan ng langit at ng lupa. So pinangyarihan dito sa King James English at Duway Rhymes, generations, plural, hindi lang henerasyon, generations, plural pa. Yun yung tagal ng panahon na pinangyarihan ng langit at ng lupa, ng likhain noong araw. So noong araw, hindi succeeding days to pagkatapos ng paglikha 7 days sa Sabat. Hindi to succeeding days. Nagsinungaling ito si Brad Junji Niloko tayo dito. Maliwanag dito Noong likhain, noong araw. So noong araw mismo nito na single day, noong araw, hindi noong mga 7 araw, walang sinabing ganyan. O noong mga araw, plural, walang sinabing ganyan. So talagang yung to singular, in the Hebrew and Aramaic, yung singular, na gawin ng Panginoong Diyos ang lupa't langit. Lupa nga mahirap to gawin ng sanlibutan 24 hours, isang araw lang. Ilalo pa langit, heavens. Madali ba yan gawin, ang Milky Way? Ang ating galaxy. Andromeda galaxy, ibang galaxy, maraming galaxy. Thousands of galaxies in the universe. Kaya generations Tapos ipipilit natin, young creation, earth, old earth. Ma-old earth o ma-young earth, more than 24 hours yan. Earth pa lang, hindi pa kasama ang universe, ang heaven. Genesis 2:4. Napakaliwanag dyan. So, bisto na agad ang kabuluanan ng aral ng Seventh-day Adventist.
Kaya maling aral ang Seventh-day Adventist kasi nag-interpret lang eh. 2 Peter 1:20, all of the scriptures is not for private interpretation. Ibig sabihin, anong letra dyan? Literal mo yan babasahin, hindi mo na yan i-interpret. Kasi maliwanag naman nung araw eh. Kasi araw kasi yan ng Diyos, hindi yan 24 hours na araw ng tao. Bakit nasabi ko? Kasi kung 24 hours yan, merong sasabihin dyan may oras na nag-umpisa ang Diyos sa oras na ganito, sa unang oras. Eh wala naman eh. Natapos ang Diyos sa huling araw. Eh wala naman eh. Walang Diyos, walang araw. Walang Diyos, walang petsa. Eh wala literal kasi kung araw na literal, may palibad mo na dito. Cut mo natin May yung time. Brother Alvin. Pakisuyo lang yung papasok. Pakimute ka agad. Ano? So, isara ko muna, Brother Alvin, para wala na makapasok. Sandali lang ha. Gugulo tayo sa ingay ng mga pag pumapasok, hindi marunong mag-mute. So, check natin yung time mo na natira. 4 minutes and 28 seconds. Brother Alvin, resume. Okay, so dito sa preceding verses of chapter 2, verse 1 to 3, dito rin, prueba ko rin to na hindi literal days. So the heavens and the earth were finished, and all the furniture of them. Verse 2, and on the seventh day, God ended His work which He had made. Sinabi ba anong oras nag-rest ang Diyos sa seventh day? Kung 24 hours to, unang oras nag-rest na agad. Sinabi ba dito? Kung 24 hours to literal, walang ang evening dito sa seventh day na Shabbat. Walang 24 hours dito kasi. Bakit? Kasi walang evening. Paano mo 12 hours yun, di ba, ang gabi? 12 hours din ang araw, ang umaga. Hanggang hapon, 12 hours din. I-divide mo yung 24 hours sa day, 12. Kalahati. Katunga. So 12 din ka oras ang gabi, ang ngit-ngit, ang madilim. Eh, wala dito morning and evening, the seventh day. Napakaliwanag dyan, hindi nag-interpret ang Katoliko, puro letra po letra sa amin. And He blessed the seventh day and sanctified it. Hindi din to 24 hours, because in it He had rested from all His work which God created and made. Yung Diyos ba mag-rest 24 hours lang? Tapos after 24 hours, the seventh day, the eighth day, gumawa na naman ang Diyos kasi hanggang dito lang ang rest. Nag-rest na ang Diyos from that time of creation na tapos na. Rest na siya forever. Tapos sabihin mo, 24 hours. Kaya nga yung 7 days na creation, 6 days actually lang yun, physically. 3 minutes? Summarized into 1 day lang sa Genesis 2:4. These are the generations, King James Version. Duwayrens version, generations with letter S. Hindi ako nanguloko dito, letra po letra to. Wala kami interpretasyon dito. Kasi bawal 2 Peter 1:20. Kasi dito, when they were created, lahat, heavens and the earth, generations, mga henerasyon daw. May henerasyon ba na isang araw lang? O 7 lang o 6? In the day, sa araw na yun na ang Panginoong Diyos ay ginawa niya at lilikha ang langit at ang lupa, Genesis 2:4. Bagsak na agad si Brad Junji. Paano na ito niya matututulan ngayon? Ngayon, sa New Testament, kasi ang New Testament mag-interpret the Old Testament. How did the New Testament interpret the Old? Yung kay Junji ba, the literal 24 hours sa Sabadista? Mali. Si St. Luke at si St. Paul, nagtulungan ng pagsulat ng gawa ng mga apostol, History of the Christian Church in Acts chapter 17, Verse 26, ganito nakasulat. And He hath made of one blood, ibig sabihin Adam, all nations of men for to dwell on all the face of the earth, King James Version to, and not determine the times before appointed, plural times, o sa Amplified Bible. And He made from one common origin, one source, one blood, meaning Adam and Eve, all nations of men to settle on the face of the earth, having definitely determined their allotted periods of time. So paggawa ng ibon, allotted periods of time. Periods of time, isang araw. Ang ibon, isang araw. O lahat ng mga hayop. Hindi
Iba-iba silang periods of time, hindi sinabay. At hindi sinabay sa isang 24 hours period, walang sinabi ganyan. Allotted periods of time, Metropolitan, based on the Greek scriptures, Acts 17:26, Amplified Version, King James Version. Kay John G. Luares, zero pa eh. Sa akin, dalawa ng dito, Bible version. Napakaliwanag dyan. Living New Testament at Revised Standard Version, ganito rin. Sabi dito, and he made one, meaning one man, every nation of men, to live on all the face of the earth, having determined allotted periods. Allotted periods. Oh, maraming allotted periods eh. Kaya yun nga, generations sa Genesis 2:4. Many generations. Ibig sabihin mga henerasyon. Isang henerasyon nga, hindi ka pwede 24 hours at 6 days eh. Lalo na nga, mga henerasyon, meaning matagal pa. Kaya nga may prueba ang science, based on the earth, old earth or young earth, hindi pwede, 7,000 years, pinaka-latest na old earth or young earth, pero hindi pwede 24 hours. Eh, nagdadaldal to si Brad Junji about old earth and young earth. Hindi pala alam ano yun. Scientifically at about sa physics, sa geology, paggawa ng Diyos ng lupa, hindi 24 hours. Walang ganyan Junji sa physics, sa geology, mag-aral ka. Yes. Tapos sabihin mo, wag tayo scholastic. Dapat tayo scholastic based on science din. Yes, Brother Alvin. Time na. Yes. Brother John D, pakibukas ng camera para umpisa natin yung cross-examination. Okay, so since nakabukas na yung camera ni Brother John D, parehong mga gwapo ito. Kalbo na lang. So, pareho kaming tatlo dito. Okay, Brother Junji, 7 minutes for the cross-examination. Yes, unang tanong, kaibigang Alben, no? Hindi ako mag-ano sa'yo kasi kaibigan kita. Unang tanong, Brother Alben, ay since ang ating topic ay papatunayan natin ay literal ang Creation Week, 6 days Creation Week, ay tinututulan mo na hindi siya literal. Ano po para sa iyo, Brother Alvin? Pag hindi siya literal, ano siya? Hindi siya literal kasi mababasa natin sa Gawa 17:26, periods of time. Ibig sabihin ng periods of time in geology and physics at scientifically, ibig sabihin na hindi 24 hours period ng periods of time, matagal yung panahon. Sa Genesis 2:4, letra po letra, generations, mga henerasyon. Walang henerasyon within 24 hours o 1 day. Henerasyon yung age ng mga tao, ng matagal. More than 1 day. Next question, Brother Junji. Next question, sabi mo, Brother Alvin, ay hindi siya literal, long period of time. Tanong, Brother Alvin, when according to the book of Genesis chapter 1 ay nilalang ng Diyos ang plants. Brother Alvin, if base sa science, Brother Alvin, if hindi siya literal days, paano mag-survive ang plants within long period of time without the sun? Sige nga, Brother Alvin. Sagot ko sa iyo. Mag-survive kasi ununa naman ang sun before sa animals at plants eh. Dito nga sa Genesis 2, binabasa mo kasi Genesis chapter 1. Ang Genesis chapter 2, inuna dito naman ang mga plants, so may araw na. So ikaw nagkamali ng interpret. Objection, Mr. Moderator. Yes, cut the time value. Yung tanong natin, hindi sa Genesis chapter 2. Wag tayong Mr. Moderator, objection, no? Yes, objection. Yes, ang tanong natin, Mr. Moderator, hindi sa Genesis chapter 2. Hindi, wag siya magdala kasi hindi yun ang tanong natin.
So, ang specific ko na tanong, sabi mo kasi long period of time, mga kaibigan. So, kung hindi siya literal days, Brother Alvin, paano mag-survive ang plants without the sun in a long period of time? Based on science, Brother Alvin. Okay, may Scientific. yes, may counter, Brother Alvin. Kasi moderator, buong Bible tayo, 2 Timothy 3:15, 16, 17, wala naman tayong rules na kung isang kapitulo lang, yun lang ang mag-interpret o magpaliwanag sa isang kapitulo, isang bersikulo. Biblical nga tayo through the Bible, moderator. Kaya ang sagot ko sa kanya, mali yung order niya dyan sa Genesis 1, kaya hindi na nalaman ang order ng Genesis 2, na meron na munang sun bago pa yung mga tanim. Okay, okay. Ito ang sundin natin. Okay, Brother Alvin, Brother Trit. So, ang sagot ni Brother Alvin is contextual. Tama ba, Yes. Brother Alvin? Okay, Brother Trit. So, since na medyo hindi mo nagustuhan yung sagot ni Brother Alvin, so wala tayong magagawa dyan kasi yun yung sagot niya. So, next question tayo, Brother Ritz, 4 minutes and 42 seconds remaining time. Next question, Brother Alvin, follow-up question. Okay na ba? Next question, Brother Alvin, sabi mo kasi naunang ginawa ang sun. Saan mabasa yung Brother Alvin? Kahit sa comics, saan yung mabasa? Hindi po sa comics. Naunang ginawa ang sun. Maging seryoso tayo dito. Okay. Hindi po sa comics kasi palatag dito sa iyo. Cut na time. Okay. Ano lang, Moderators, hold on. Brother Ritz, Brother Alvin, hold on muna. No? Nakakat yung time natin, 4 minutes. objection ka, Brother Alvin. Sandali lang, Brother Hindi Ritz. muna. Sandali lang, Brother Ritz. Hold on tayo. 4 minutes and 33 seconds. No? So, nakita ko yung diferensya na ano ni Brother Alvin, yung side comment. Although, same naman din, to be fair, same din naman si Brother Alvin, meron ding mga side comments, no? So, pero as of now, dapat nating iwasan yung side comments. Direct question lang po muna tayo. Okay lang ba, Brother Ritz? Yes, pasok yan sa aking question, Mr. Moderator. Yes. Ang ano ng moderator, yung side comment. Although, same naman kayong dalawa pareho kayong merong side comments. Wala tayong kakabigin sa inyong dalawa, to be fair. No? As of now, patuloy tayo, iwasan na muna natin yung side comment, both debaters. Okay? 4 minutes and 30... Stand to be corrected, Mr. Moderator. Okay, 4 minutes and Okay, 30... ganito na lang, simple na tanong, Brother Alvin. Saan litra por litrang mabasa, Brother Alvin? Kasabi mo kasi ang pag-aaral ng Biblia, May hello? objection na ako, Brother. Gerard? Okay, cut na tayo muna. Mayroong objection si Brother Alvin. Brother Alvin? Na-notice ko, moderator, na dalawa ng tanong niya na hindi mo ako pinatapos sa oras ko sa 20 seconds. O lalabas dito, palagi siyang magtatanong, tapos may objection. Pagkatapos ng objection, tanong naman. Parang wala na ako ditong role. Hindi, pasensya na Brother Alvin kung yun ang nakikita mo. Kanina kasi nag-object si Brother Ritz, then binigyan kita ng counter-objection. Yung counter-objection mo kasi, nakita ng moderator na answer na din sa question. Kaya Hindi nga lang ko moderator kasi sumapaw siya. Pag magsagot ako, mag-object agad siya. So hindi natapos yung sagot ko. Okay, So may limit pa ako. Okay, balikan natin yung question na hindi mo nasagot. Ano yung question na hindi nasagot? Yung sinabi na saan daw sa Biblia dito o sa comics ba daw na nauna yung araw, ang order. Ito nga ang Genesis 2:1 hanggang 5. O, pagka 5, natapos na yung araw at ang lupa at ang langit. And every plant of the field before it sprang up on the earth. So may earth na, may araw na. Nag-sprang up yung plant. Iba namang order sa Genesis 2. Yun nag-interpret sa Genesis 1. Kaya hindi nga literal yung Genesis 1 Okay. Yun ang sagot ko. Okay. Ano yun, Sandali lang. Hold on muna. Sandali lang, Brother Dritz. Yung objection ni Brother Alvin is sagot na rin sa tanong. Same lang. Okay, next question, Brother Dritz. Next Okay, question. para sa lungsod na mabuoton, Brother Alvin, litra por litrang mabasa, anong bersikulo yun?
na ang sun ay unang ginawa ng Diyos? Hindi lang sun. Meron o wala? Meron, hindi lang sun. Makinig ka, hindi to comics. Genesis 2:4-5. These are the generations of the heaven and the earth when they were created in the day, isang araw, singular, that the Lord God made the heaven and the earth. And verse 5, and every plant of the field, letra po letra yan, hindi interpretation. Isa yung interpretation, ikaw ang mali. Kaya nga hindi literal na alam Genesis 1 eh. Brother, Brother Alvin, gusto ko itaya yung pagka-adventista ko. Kung may babasa kang litra por litra, ipabasa natin sa moderator, ay undangan mo na itong debate pag may babasa kang Alvin, litra por litra. Tayo muna, Brother Treats, no? Kasi dito sa PDA, pinagbawal na po namin yung mga challenges, no? So tapusin lang po natin yung debate. Hindi po para sa inyong dalawa, kung hindi para po sa mga manonood. Marami po tayong ngayon, si JC Buenavista, Joy Socalcido, Sido Israel, Dudes Arisgado, Amy Alfonso, Benji Monticalvo, Aguila Eagles, sa iba na hindi ko pa Harvey, hindi ko pa nabasa, no? So, ang debate ninyo ay hindi para lamang sa inyong dalawa, kundi para sa mga viewers na nanonood sa inyong mga debate. So, iwasan lang po muna natin yung challenges to stop the debate. So, move on tayo, tuloy-tuloy yung debate natin. 3 minutes and 35 seconds. Next question, Brother Lidis. Okay, next question, Brother Alvin. Since sabi mo kanina na ang Big Bang ay isang scientific, Brother Alvin. Okay. Okay na? Yes, no, sure. Okay. Okay, sabi mo kanina, Brother Alvin, ang Big Bang ay isang scientific, Brother Alvin. Saan mabasa, Brother, kailan naging Big Bang theoretical ang isang, kailan naging scientific ang isang theoretical, Brother Alvin? Maliwanag. Science, mga scientifico ang nagdiskubre sa teorya ng Big Bang na ang mundo, ang universe ay galing sa Big Bang, na buo pa noon ang matter, tapos sumabog, nagkalat, naging galaxies, naging stars, naging planets, naging moons, naging asteroids, etc. Hindi yun magagawa sa 24 hours. Scientifically, in physics, in biology, wala sa Mr. Moderator, next question, Brother Alvin, sagutin po, nakikinig yung publiko, Brother Alvin. Kailan naging theoretical ang isang, kailan naging scientific ang isang theoretical, Brother Alvin? Yes, kung kailan, sabihin ko sa iyo, this 20th century, na-discover yan ng mga scientifico, na ang Big Bang, mga scientifico ha, nag-discover, hindi si Alvin Kitamundok, hindi pari, hindi obispo. Mga scientifico nagsabi, kung nag-aral ka ng physics, ako nag-aral ako sa University of the Philippines. Mga scientifico nagsabi niya na theory yan, ang Big Bang, lahat ng matter, magkaisa pa noon, sumabog with energy na grabe. Next question. Kaya meron tayong mga galaxies, ang universe natin na yung gawang galaxies separated into planets, suns, etc. Okay, next question, Brother Alvin. Ganito po, next question, Brother Alvin. No? Ang sabi mo kasi, theoretical, Brother Alvin. Paki-explain nga sa akin ano yung word na, alam mo ba, Brother Alvin, na ang word na theorist ay isang hypothesis yan? Alam mo yun o hindi? No, mali ka kasi ang hypothesis is never proven. Ang theory is already proven, meron silang prueba. Kaya nga tinatanggap na yun ngayon unless disproven. Hindi mo pa alam, hindi ka kasi biology graduate tulad ko sa University of the Philippines eh. Wala kasi gulong natapos Brad Loares. Next question. Sandali lang. Tatatay mo na.
Sandali lang, Brother Alvin. Brother Alvin. Hold on. Sandali lang. Huwag kang mag-comment. Okay, Brother Ritz. Brother Ritz. Nasaktan ka. Yes, Brother Ritz. Ganito, Hold on. Ang objection ko, Brother Alvin, sa'yo. Brother Ritz, hold on muna, Brother Ritz. Okay lang ba? Gaya na sabi ko kanina, iwasan natin yung side comment. Ano? Okay lang ba, Brother Alvin, Brother Dritz? Pakiiwas na lang po yung side. Okay, next question. 1 minute. Okay, next question. Kung mabasa ko, hindi ito challenge. Kung mabasa ko sa iyo, Brother Alvin, na ang isang theoretical ay isang, unapproved assumption, Brother Alvin. Aminin mo bang nagkamali ka? Kung mabasa ko sa iyo, mapoprove ko sa iyo na ang word theoretical ay isang unapproved assumption. Aminin mong nagkamali ka? Sabi mo, aminin mo bang nagkamali ka, Brother Alvin? Answer, no, hindi ko aminin kasi manluloko ka ngayon dyan sa babasahin mo. Kasi ang theory, may proof yan scientifically. Hindi ituturo na theory kung hypothesis lang yan. Hindi mo nga alam ng hypothesis, hindi yan theory. May dictionary ako dito, huwag kang manloko. Ang theory, hindi yan hypothesis. Kasi ang theory, may proof yan, hindi yan assumption. Next question. Mr. Moderator, objection. Yes, cut the time. Mahilig talaga sa side comment itong ating kaibigan. Hindi pa natin. Paano yan? Okay, palaat na lang ang tanong, no? Ganyan talaga ang ating kaibigan. Sandali. Nag-off cam si Brother Alvin. So, 9 seconds na lang, Brother Dritz. Bigay mo na yung last question, Brother Dritz, for the 9 seconds. Okay, last question, Brother Alvin. Sino ang tama sa iyo, Brother Alvin? Itong Merriam-Webster Dictionary o ikaw? Ako, kasi dito sa aking Webster's Universal Dictionary, ang theory with proof yan. Huwag kang manloko, wala kang dictionary dyan. Cellphone lang dala mo. Sinadya mo manloko eh. Huwag kang manloko, Brother Ritz, Suarez. Nakakahiya naman luloko ka. Ako meron tayong hard copy dito. Ikaw wala. Okay, time's up po. Manloko ka talagang sadya. Okay, yun po, no? Pasensya na po. Medyo parang uminit tayo dito ngayon. So, inom muna tayo ng tubig para medyo mabawas-bawasan yung init. Ano? So, bigay natin ngayon. Relax. Bigay natin ngayon ang 10 minutes kay Brother Dritz. Nawala yata si Brother Dritz. Check ko muna. Brother Dritz. Okay. Pwede mag-inom muna ako ng tubig. Sige, Brother Dritz. May ubo kasi ako. Sige. Magbasa muna tayo ng okay lang. Brother Alvin, okay lang sa'yo. Sige. Paki-mute lang po yung mga bagong pasok. Okay, so yun na lang po. Antayin lang po muna natin si Brother Dritz kasi uminom lang ng tubig. Nabilao ka yata doon sa mga Masyadong mainit. Greet mo natin yung mga nandito sa room pala. Si Brother Don. Sino ba ito? Si Adventista. Si Louie. Si Johnny. Oy, si Brother Robin. Ito yung kaibigan natin, Brother Rocky. So, yun po, no? Mga nandito sa loob ng room. Kaya pasensya na yung, mga, na-close ko kasi yung room. Kasi kanina may mga pumapasok na, ang tagal mag-mute. And Pumasok si Daniel kanina, hindi minute. Na-distract yung presentation kasi nasa presentation kasi. Okay lang sana yun kapag ka nasa line of questioning, pwede naman yun. Basta yung mag-mute lang kayo. So, pasensya na muna dun sa mga hindi nakapasok. No? So, nais lang namin ipaalam sa mga viewers ng Philippine Debaters. Yung PDA po natin ay gumaganda po. Papunta na po tayo sa international level. No? So yung mga debatista dyan na gustong-gustong umakyat sa international level, paghandaan nyo na po.
At mag-message lang po kayo kay Brother Gerald Castros kung gusto nyong umakyat sa level ng international at hahanapan po natin kayo ng mga kadibati. Worldwide po ang ating plan sa PDA. So meron na po tayong mga taga-Amerika, Morocco, meron tayong Pakistan, India. May mga pastor kasi sa India ngayon, mga Kristiyano na. Siyempre mga Muslim, Islam. So marami po tayong ipapasok ng mga foreign debaters kasi medyo napapansin na rin nila ang Philippine debaters. So nagtatanong na rin sila kung ano pa ang mga platform daw na meron dito sa Pilipinas. So siguro pagka na-establish na namin yung PDA, magbibigay din naman tayo ng mga foreign debaters doon sa mga kapatid nating debate platform dito sa Pilipinas para makilala yung buong Pilipinas na mga debatista sa buong mundo. Yun yung goal ng Philippine Debaters Association. So sana po ay suportahan ninyo at pakipollow na lang po ang ating page, no? Philippine Debaters Association. Maraming salamat po. So tayo natin si Brother Rocky, baka meron kang message kung nihintay natin si Brother Litz. Alam mo, sa totoo lang, ang isa sa gusto ko sa international, na lumalaban na rin ito si Brother Alvin. Napakinggan ko yung laban niya dito sa Adventist debater na si Cotto. Maganda yung naging performance niya rin. Talagang nakakasabay ang Pinoy debater sa mga foreigner. Kaya okay, maganda yun. At kami sa team namin, Advent Biblical Ministry, support kami sa larang ganyan, Brother J-Rod, all the time. Basta ikaw, ano mo lang kami, papasok kami. Kaya nga ngayon, kita mo, halos karamihan team ko ang nandito sa loob, Brother J-Rod. Yes, napansin mo, team natin lahat yan. Okay. Thank you very much. Okay. So walang problema doon bro, basta ikaw, no problem. O, bigay ko na sa'yo para mag-umpisa na. Okay, yan naman si Brother Dritz. Brother Ruben, baka meron kang gustong sabihin, shout out dyan habang hinihintay natin si Brother Dritz. Kumusta, Brother Jero? Long time no see. Magandang gabi. Okay, bibigyan ko pa sana ng time yung iba kaso na ito si Brother Dritz nakabalik na. Okay, set natin yung 10 minutes rebuttal stand ni Brother Dritz Luares ng Seventh-day Adventist. Brother Dritz, 10 minutes. Okay, once again, good evening mga kaibigan Luzon, Visayas at saka Mindanao. Magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Napakagandang talakayan ito mga kaibigan. Brother Alvin, hindi po ito pataasan ng resume, Brother Alvin. Hindi lang ako kakasa sa iyo, Brother Alvin, kung ano po yung resume ko. Kasi hindi man tayo mangliit ng tao, Brother Alvin. No? Itinataas natin yung may mga argumento at saka respeto ko din sa iyo. Mga kaibigan, ay bago pa lang sinalita ng kanyang bibig mo na ang isang Big Bang Theory ginawa niyang scientific, mga kapatid. So, ang tanong ko ay, kailan nagiging scientific ang isang theoretical basis, mga kapatid? Ay wala pong, sabi na, nang loko daw ako, mga kapatid. No? Tingnan natin ang ibig sabihin ng tinatawag na theory, mga kapatid. Ang sabi dito is a conjecture. Ano bang ibig sabihin ng conjectural? Conjecture, mga kaibigan. Haka-haka po yan. Without evidence, without proof. At sabihin mong scientific ang Big Bang Theory.
Ako, kailan nagiging scientific ang Big Bang, mga kaibigan? Wala po. Ang theory is a conjecture. Oh, tinanong ko siya kanina nga, sino ba ang matama sa inyo? Ikaw, itong si Merriam-Webster, itong dictionary, mga kaibigan. Ay, sabi na siya daw. Sige, ibigay natin sa publiko nga siya daw ang tama, mga kaibigan. Pero sabi dito, abstract of truth is speculation. Speculation lang yan, mga kaibigan. Kailan nagiging scientific na there is an organized creature through Big Bang? Naku po. Saan galing ang energy na yan? Kailan nagiging scientific ang organized world, the physical world, mga kaibigan, through Big Bang? Wala pong ganon, Brother Alvin. Balikan mo yung professor mo kung sino nagturo sa iyo, kapatid na Alvin. Sabi dito, unapproved assumption. O sabi niya, tama siya. Okay lang. Hypothesis, assume, to seek argument or investigation, hypothetical. Mga kapatid, yung theories na yan, mga kaibigan. Kaya nga, sa gabing ito, ay rebuttal stage ito, brother, brother Gerard. Sabi niya kanina, gusto kong iniin ito, ginawa daw ang sun, naunang ginawa ang sun, mga kaibigan. Naunang ginawa ang sun. Tapos nagtanong po tayo, kapatid, kung saan mabasa ni sa litra, ay gumamit siya ng Genesis, Kapitulo 2, versikulo 1, 2, 4, hanggang 5, mga kapatid. Ay, ilang beses na tayo natin nabasa yan, Genesis chapter 2, ay walang mabasa ng ganun, Brother Alvin. The Genesis chapter 2 is a narrative story sa nagawa doon sa Genesis chapter 1, kaibigan Alvin. Kaya nga, walang letra for litang nabasa na gano'n. Ay sabi niya, may mabasa daw. Ay, naku po. Wala pong gano'n, Brother Alvin, no? So, ang tanong ko kanina, kung totoo ang kanyang argumento na nagiging long period of time ang yung period of time doon na sinabi na is a long period of time, ay naku po, hindi na yan, walang pag-aral na ganun, mga kaibigan, na sabi na isa daw siyang biology. Kaya nga nagtanong po tayo, biologist, mga kaibigan. No, nagtanong po tayo, mga kaibigan, if hindi siya literal, no, paano mag-survive sa long period of time ang plants? No? Nang sinabi pala ng Diyos, mga kapatid, nga ang plants ay mutungha, mag-exist yung mga plants, ay it's a long period of time. Walang ganun, mga kaibigan. Wala. Kasi based on scientific, ma-praise po ang sanlibutan kung millions of years pa yan o thousands of years pa yan mangyari, mga kaibigan. So wala talaga sa tinatawag na it is a irrational talaga, kaibigan, ang argumento ng ating kaibigan, mga kapatid. Because ang creation story is not a literal, it's not a long period of time, but a literal period of days, mga kaibigan.
Sinasabi ko nga sa ating referensya, 4 sabi minutes. ni 3 minutes na lang. 4. 4 minutes. Thank you po. Thank you po. Sabi ni isang rabbi, no? Ating ikot ito. Sabi dito mga kaibigan sa isang rabbi, the meaning of day during creation week tells us that the term day or yom refers to a duration of time. Refers to a duration of time. And that duration was 24 hours. Oh, sabi ng rabay, mga kaibigan, based on rabbinical literature, regardless or whether or not there was a sun, mga kaibigan, those first 6 days, we are told, were no longer that 6 days on work days, but a continuous 6 days contained in all ages and all secret of the universe. Sabi ni Rabbi Kalman Pakuz, no? Ay napatutunayan talaga mga kaibigan based on external reference na that is literal period of time mga kaibigan, not a long period of time mga kapatid, no? Ito yung tinatawag na day and night, no? Ay mapapatunayan mo ba yun na indefinite period of time yun, yung day and night? Kailan nagiging indefinite period of time or long period of time and day and night? According to the scriptures, mga kaibigan, may ituro ba tayong dyan na scriptures na ganun ang interpretasyon mga kapatid? Ay based on biblical, sabi sa mga Jewish, mga kapatid, no? Ay yung weekly cycle, yung lunar cycle, mga kapatid, yung kanilang yearly cycle ay nagpatuloy hanggang ngayon. Tingnan mo yung kalendaryo ng mga Hudyo, nasa 5,758 pa tayo ngayon. 58, tama. 5,000, based on lunar month. Saan din lang binabasihan mga kapatid? Doon po yun sa cycle of weeks na nagiging month, nagiging lunar, nagiging solar, hanggang sa kanilang generasyon, mga kapatid. Itong ating mga kaibigan na hindi talaga hindi talaga tutulan talaga nila kasi gusto silang maka-escape doon sa 7th day, the Sabbath, mga kapatid, mga kaibigan. Kaya kino-confirm ng Biblia sa book of Exodus chapter 20 verse 8 to 10, 10 to 11 ay 6 days talaga yan, mga kapatid. Oh. Sayang na ang puwirma natin dito, mayroon tayong Jewish encyclopedia dito, mga kaibigan. Genesis, hindi natin paspaso na lang dito, Genesis. Oh, ito po. Sabi dito, Genesis, the first book of the Bible, ito pa yung Jewish encyclopedia, mga kapatid. Ay the Hebrew name, Bereshit. Purpose of this book given an account of the origin of Israel and the physical creation of the world. It is the beginning of the human history and civilization. Oh, mayroon pa sana tayong libro dito. Sabi niya, wala tayong libro. Oh, ito. Mamaya na lang ito sana siguro. Okay. Mamaya na lang ito sa ating, Brother Ritz. ating conclusion, no? Naabutan talaga. Okay, So, siguro 15 minutes tayo. paki-open, Brother Alvin, ng yung camera, Brother Alvin. Okay, so
check ko muna yung 7 minutes cross-examination dito sa rebuttal second stage. 7 minutes, Brother Alvin. Okay, thank you very much, Brad Ross, ating moderator, at sa ating katunggali ngayon si Brad John G. Luares. Ang unang tanong ko sa iyo, Brad John G., para huwag tayong maglokohan dito. Ako, meron akong hard copy dito, 2 dictionary, para ma-showdown natin ito ngayon. Ikaw ba, may hard copy ka dyan? Sige nga, pakita mo. Ay, marami ako. Pakita mo muna sa amin ang hard copy mo, bago tayo Brother Alvin, yung hard copy mo yan, pwede kong makitingnan sa soft copy. Sige nga. Wala akong hard copy dito. Hindi man yan objection, Mr. Tatatay mo na. Objection, Mr. Moderator. Yes. Nakuha ko na yung objection. Magtatanong siya o Yes, mag-contest kami sinong nangloko sa amin. yes, Brother Alvin, pakisuyo na lang. Direct na lang po tayo sa question. 6 minutes and 30. Ito muna, moderator, bigyan mo ako ng karapatan to object kasi narinig na natin ang sabi niya, ang sagot niya. I have objection to that daldal niya ngayon. Okay. So, ang objection, Brother Alvin? Ang objection ko, moderator, kasi ako kasi magdedebate, moderator, ayaw ko ng lokohan, ng mga assumption, tapos wala palang mapakita. Ako dito, moderator, to be honest and truthful, meron akong 2 dito, malaki nga itong isa eh. Kasi para maliwanag tayo kung walang lokohan at walang bluffing. So, moderator, sumagot na siya, wala daw siyang hard copy. So, yan ang in-object, moderator, na this is an unfair debate kasi ako, based on hard copy, siya wala pala, bibig lang niya. Okay. Ang hypothesis, ginawang hypothesis. Counter-objection, Mr. Moderator. Yes, go ahead. Counter-objection po, Mr. Moderator. Hindi po ito bangayan kung sino yung tama, soft copy ba o hard copy. Ay, kung gusto mong magdebate tayo dyan, ay papatutunayan ko na totoo ang soft copy. Okay. Hindi po yan Sandali lang, hindi po yan, Mr. Moderator, hindi po yan bangayan kung sino ang authoritative, yung soft copy ba or hard copy. Okay. Moderator's concern muna. Dapat mag-ano muna siya sa debating ito. Dapat mag-give up na siya sa debating ito. Moderator's concern muna. Sandali lang, Brother Dritz. Moderator muna. Brother Alvin, tatanggapin mo ba yung soft copy ni, Brother Dritz? Moderator, no, I will not accept. Kasi nag-assume lang siya nag-bluff na soft copy. Actually, gumagawa ka lang yan ng, ng dictionary niya kasi, example, moderator, theory daw is equivalent to hypothesis. Hypothesis equal to theory. Wala yan sa soft copy, moderator, kasi wala, ginimbento lang yan niya. Nag-bluffing lang to eh. Okay. Suggestion na lang. Moderator suggestion na lang. Ay, counter-objection, Mr. Moderator. Pwede ko i-screenshot, ipadala ko siya sa... Brother Ritz. Moderator decision na lang kasi yung pinabasa ko dito. Sadali lang, brother. Walang lukuhan tayo, Brother Alvin. Sadali lang, Brother Ritz. Sadali lang. Moderator muna. Bigyan niyo muna ng time yung moderator. Kung magpapalitan kayo ng objection, mag-abutin tayo ng umaga nito. So, ganito na lang suggestion ng moderator. Use Bible reference na lang tayo. I-separate na lang muna natin yung mga other references. Dito lang muna tayo sa Bible. Although, nagamit naman ninyo yan sa first round. So, dito sa second round, pwede bang Bible verses na lang muna? Okay lang ba? Sige, moderator, I'll proceed. Okay, 6 minutes and 32 seconds. Resume time, Brother Alvin. Ang una kong tanong, Brad Ritz, John D., sabi mo kasi kanina sa premise mo na wala pang araw tapos how na survive yung mga tanim. Ngayon, ibaliktad ko sa iyo. Kasi niliteral mong Genesis chapter 1, verse 10 to 11, ginawa mo na ang plants. Tapos sa verse 13 to 14, bago pa ang araw at ang moon. So ngayon, ibaliktad ko sa iyo. Kung literal mo ang order dito, ang chronology dito, ngayon, paano nga mabuhay yung tanim? Wala pang araw. Niliteral mo eh.
O sige nga, sagutin mo yung tanong mo. Yes, wag kang tawa. Kaya nga, napapatunayan natin, mga kaibigan, kaya nga, mayroon talagang wisdom ang Diyos na nag-create ng sanglibutan. Inuna mo muna yung mga plants, mga kapatid, Objective to in a period Yes, at the of time. 24 hours a day, Cut the time. at ginawa yung sun, Okay, objection, Brother. yung sunlight. Yeah. Objection mo na, Brad Junji. Okay, next question. Hindi yung next question. May objection pa ako sa moderator. Nag-object si Brother Alvin, Brother Genji. Sige, Brother Alvin. Sige po. Kung moderator, inamin niya kanina na wala pang araw, tapos nauna daw paggawa ang mga tanim. Kaya nagtanong siya sa akin, paano ba Dalvin nag-survive yung tanim, wala pang araw kasi niliteral niya yung order at chronology sa Genesis Kapitulo 1. Binaligtad ko sa kanya, moderator, kung sige nga, explain mo kung nauna yung tanim dito kasi niliteral mo tapos wala pang araw. Paano nga nag-survive yung tanim? Wala naman siya sagot, moderator, kung paano. Ang layo ng sagot niya, moderator. Okay, Brother Genji. To the issue. Okay, counter, Brother Genji. Okay, contradiction, Brother Alvin. Mr. Moderator. Yes. Ang pagsagot natin ay 20 seconds lang, mga kapatid. Dapat, sinagot ko naman siya sa tanong niya, ano yung sagot natin, mga Brother Alvin, respetuhin mo din. Doon lang tayo eh. Tapos, kung hindi mo gusto yung tanong natin, ay mag-next question ka na lang. So, nirespeto din kita yung sa mga ano eh. Kasi 20 seconds lang ang sagot natin, Brother Alvin. Sige, next. Okay, moderator's decision. Ililekturan ka dyan, Brother Alvin. Next question, moderator's decision. Resume time. Okay. So next question, sabi mo kanina sa akin, okay, sa premise mo na walang mababasa letra po letra na ginawa muna ang araw bago ang mga tanim. Ngayon, sa Genesis 2:4-5, hindi ba yan maintindihan natin na bago ginawa muna ang langit, nandyan na sa kalangitan lahat ng bagay, nandyan ang araw, ang sun. Tapos sa verse 5, nandyan na lumabas ng mga tanim. Yes or no? Nandito yun sa Biblia, letra po letra. Nandito o wala? Ang mabasa dyan, nandyan mabasa, Brother Alvin, ang narrative story of Genesis, Brother Alvin. Pero wala kang mabasang litra po litra dyan. Huwag kang munang sumaya. Walang mabasang litra po litra dyan. Kahit anino, Brother Alvin, na ang sun ay unang ginawa ng Diyos. Next question. Next question. Next question, as a premise, basahin ko muna, moderator, Genesis 2:4-5, dalawang verse lang. These are the generations of the heaven and the earth. When they were created, nagawa na, nalikha na, in the day that the Lord God made the heaven and the earth. Sa verse 5, and every plant of the field. So nauna muna yung mga bagay sa langit, kasama na yung araw, tapos ang verse 5, tapos na yung tanim. So ngayon, Brad Drex, sabi mo kanina, walang anino. Sa akin, letra po letra. Aminin mo na ngayon, yung explanation mo, yung interpretation mo, yun pala ang anino. Bunga na sa imong panaginip. Yes or no? Ikaw talaga ng comments. No. Sakto ang pagbasa, tama ang pagbasa, mali ang pagkaintindi. Kasi ang nasabi ko, wala talagang litra por litra ang mabasa sa Genesis chapter 2, mga kaibigan, hanggang verse 5, mga kapatid. Kasi ito po ay isang narrative. Next question. Narrative statement sa nagawa sa Genesis chapter 1, Brother Alvin. Di ba nauna tong in the day that the Lord God made the heaven and the earth sa verse 5 and every plant? Kasi magkarugtong ito ang 5 sa 4 eh.
Di ba nauna dito ang araw sa langit bago muna ang plan, ang order dito? Yes or no? No, walang mabasa dyan, Brother Alvin, na literal na sun, mga kaibigan. Ang mabasa sa Genesis chapter 2 ay on the day, in verse 4, mga kaibigan. These are the generations of heavens, no? And of the earth, and they were created, and in the day, the Lord made the earth and the heavens. Next question. Ito po ay narrative sa Genesis chapter 1, Next Brother Alvin. question, kahit nabasa natin dito, that in that day that the Lord God made the heavens and the earth, sa verse 5, pagkatapos ng heavens and the earth, lahat ng bagay sa langit at sa lupa, tapos saka pa ang plan. Ngayon, aaminin mo na ngayon na nagsisinungaling ka sa amin, na talagang una muna ang lupa bago ang tanim. Alangan naman maunang tanim, wala pang lupa, ang earth. So ngayon, aminin mo, nagsinungaling ka talaga. Gusto mo kaming ilis at iligaw. Hindi tayo nagsinungaling, mga kaibigan, no? Ulit ang sagot sa ulit-ulit na tanong, Brother Alvin. These are the generations of heavens and of the earth when they were created. Ito po ang generation of heavens and the earth na created sa Diyos, mga kaibigan. In the day that the Lord made the earth and the heavens. Next question. So, ito po yung narrative story in Genesis chapter 1, Brother Next Alvin. question. Narrative nga, pero hindi sabihin na narrative sa premise mo na moderator na hindi na natin malaman ang order at chronology dito. Ang tanong ko sa iyo, mauna ba ang mga tanim kaysa lupa para sa iyo? Para makapanluko ka sa amin? Yes or no? Mauna pa pala ang tanim kaysa lupa? Aber, yes or no? Yun. Mauna ang tanim sa Kasi lupa. sa Genesis, Brother Alvin, Yes or no? Okay na. Dito, wala na itong kategorya. Magsagot na. Explanation. Objection, moderator. Yes, cut the No. time. Meron, yes, Ngayon, kapag Brother Ritz, Brother Ritz. Hold on. wala kang sagot. Sandali lang. Meron tayong rules na, sandali, Brother Cam Ritz. ka, blood. Usap tayo, mag-open cam tayo dito. Yes. Brother Ritz, pag-i-open nga ng cam. Meron tayong rules, Brother Ritz, na kapag may categorical question, sagutin muna ng categorical. Then, explain for 30 Sumunod seconds. ako ng no. Wala, Sumunod ako ng no. eh. Okay. Hindi, huwag ka kasi matbati. Okay, ganito na lang. Pakiulit ng question, Brother Alvin. Pakiulit na lang ng question. 1 minute and 16 seconds. Pakiulit ng question, Brother Alvin. Hindi ko pa hindi pa ako Abutin ko ang tanong daw. Makinig ka, Junji, para matuto ka. Ang tanong ko, dito, ang order dito, chronology, huwag kang sumapaw. ang Ang moderator, lupa ay ginawa ng Diyos. Pagkatapos ang tanim. Tanong ko sa iyo, hindi ko na ang talaga sa iyo ba, ang tanim ka sa lupa? Imbis na ang lupa na ka sa tanim. Objection pa ako. Teka, Brother Ritz. Sandali lang. Moderator muna. Sandali. Nauna si Brother Alvin mag-objection, Brother Ritz. Pagkatapos ni Brother Alvin, then pwede ka mag-counter. Nag-object ako, brother. Ako ang naunang object, Mr. Moderator. Yes. Hindi sinasabayan ng moderator. Nagsabi ng moderator, magtatanong muna ako sa iyo. Huwag mo agad sabayan, magtatanong pa lang ako. Sandali. Linawin ko. Pagsagot mo. Sandali, Brother Ritz. Brother Ritz, sandali. Linawin ko Nag-object ka una kay Brother Alvin. Diba? Yes. Then after mo mag-object kay Brother Alvin, sinabihan ko si Brother Alvin, pakiulit na lang ng question, Brother Alvin, para masagot ng malinaw ni Brother Ritz. Okay? Yes, yun. Hindi, Mr. Moderator, pag sagot niya, nag-object din ako kasi... Hindi naman, Brother Ritz, sandali. Comments niya, Mr. Moderator. Brother Ritz, Wala sandali. daw akong alam eh. Brother Ritz, sandali lang. Hindi po yun sagot kay Brother Alvin, kundi pinapaulit ko yung question. So, Yes, pakinggan yes. muna natin yung question bago ka mag-sagot or mag-objection in regards with the question of Brother Alvin. Okay, Brother Alvin?
take your time. Naka-post yung time rin, 1 minute and 16 seconds. Pakiulit ng question. Question. Sagot mo kanina, no, ibig sabihin pala, ang tanim talaga, literal mo sa Genesis 1, nauna kay sa lupa. So ngayon, ang tanong ko sa iyo, ang tanim pala sa Sabadista, mas nauna sa lupa na tinataniman ng tanim. Yes or no? No. Ito, makinig ka sa sagot, Brother Alvin. Hindi pa ako, dalawa kang beses ka na nagtanong, hindi pa ako nakasagot eh. Ang klarong-klaro mga kaibigan sa creation story in the book of Genesis chapter 1, nauna yung sequence sa paggawa ng Diyos ng lupa, mga kapatid. Sinipirit yung water at saka dry land. In the third day, ginawa ng Diyos ang mga tanim according to the Genesis chapter 1, verse 14 and 15. Next Kaya question. nauna ang lupa, Brother Alvin, tsaka mga tanim. Next question. Kaya nga literal eh. Question. Niliteral mo dito sa Genesis 1, 9 to 11, na wala pang araw kasi unang tanim, sabi mo. Kaya nga nagtanong ka nga sa akin sa premise mo ng moderator, kung bakit nauna ang tanim kaysa araw. So ang tanong ko sa iyo ngayon, yung ibig sabihin wala pang araw, lumabas ng tanim kaya niliteral mo, yes or no? Una ng tanim kaysa araw, yes or no? Yes, klaro. Yes? Makinig ka, yes. Yes. Makinig ka, Brandi. Huwag ka mo nagsasapa. Talaga. Sabi ko, yes. Oh. Itong dalawang ito. Ang klaro-klaro, mga kaibigan. Ginawa mo na ang Diyos ang dry land. Pangalawang araw yon, Brother Alvin. On the third day, ginawa ng Diyos ang land. Time's up na, Brother Alvin. Pinapatapos ko na lang yung 30 seconds ni Brother. So, Okay, Brother Drake, sa iyo po, no? Time na po yung cross-examination dito sa rebuttal. So, bigay natin ngayon yung rebuttal stand naman ng ating negative side na si Brother Alvin Gitamundo. Brother Alvin, 10 minutes. Pakibit mo na sa iba dyan, Brad Junji, at sa iba dyan mga kasama natin para walang pumasok na mga sounds. Sige, start na ko, Brad Ross. Ngayon, dito sa cross-examine ko, kasi rebuttal to, anything can be said. Sa cross-examine ko, nagkabulbul na, nagkaipit-ipit na, nagkagipit-gipit na si Brad Junji Loares ng Sabadista. Bakit? Simpleng tanong. Genesis 1, 9 to 12, nauna daw, literal, ang tanim. So after that, verse 14 sa baba, follows the araw. Ngayon, tinanong ko siya, yan ang literal mo, ginawa mong chronology at order. Ewan ko kung sa Sabadista, yan naman talagang paninindigan. O nag-evento lang to si Junji eh. So ibig sabihin, naunang tanim kaysa araw. Lumusot na sa lupa na naman. Araw yung tanong ko. Pwede ba yung scientifically? Kaya nga nagtanong ka sa akin kasi niliteral mo yung order at chronology ng Genesis chapter 1. Sino naman scientist at mga tao na hindi loko-loko na maniwala dyan ang araw hindi nauna at ang lupa kaysa tanim. Kaya nga, hindi lang narrative yung Genesis chapter 2. Ang chapter 2, yun talagang mag-interpret sa chronology at sa pagkasunod-sunod ng pangyayari at ang order, hindi yung chapter 1 ng Genesis. Kaya nga hindi nga literal yung araw ng Genesis chapter 1. Bakit? Sa chapter 2 verse 4 to 5, ginawa mo na ang lupa at langit. So, ano yung langit? Walang araw doon, walang buwan. Paano nga sa verse 5, tumubo yung lupa, yung tanim sa lupa, kung walang lupa at walang araw sa langit. Kaya order din yung chronology na narrative, yung Genesis chapter 2 verse 4 to 5, na letra po letra, hindi namin in-interpret. Laglag ka ngayon, Brad Junji. Tapos, gusto pa ito manlihis sa atin. Gustong iligaw tayo. Bakit? Soft copy daw. Soft copy. Saan ka nakatingin kanina? Nagdadaldal ka dyan sa kamera. Wala ka namang soft copy dyan na bukas. Nasutan dito,
sa Katoliko, bilang Chief Apologist Bishop Delegated, hindi kami tinuruan ng obispo na kami na manloko ka, Brother Alvin. Huwag kang magsadadal-dal ka yan. Kunwari, dictionary, Webster, wala naman pala. Meron akong Webster dito, yung Universal Dictionary of Thesaurus. Anong sinabi dito ng hypothesis? Sinabi dito, itong hypothesis na non-approved proposition tentatively accepted to explain certain facts. Ito yung hypothesis, pareha ba ng theory? Hindi po ang theory. Dito naman ito, dalawa tong magtutulungan tong Cambridge 20th Century Dictionary, New Edition, Cambridge University Press. Dito naman sinabi dito ang theory. What is theory? Hindi yung hypothesis, iba yun. Demonstrable. Demonstrable. Can be demonstrated. Proven. Kaya may mga depensa, may mga pag-proof nila. And established and self-evident principle. Prinsipyo yun, ang prinsipyo. May prueba yan, ang theory. Hindi magdadaldal ang mga scientifico ng mga theory kung wala silang prueba. Subject to debate kasi meron naman talagang tututol eh. Pero yung tututol, magpresenta ka rin ng prueba. Kaya lalabas talaga dito, kasama dito ang credentials natin. Nagdalgal ka ng old art at young art, hindi mo pala alam yan eh. Narinig mo lang siguro, hindi mo na-define. Sa akin, UP graduate ako, dapat kasama dito ang natapos nating kurso kasi scientific ako eh. Mas scientist. May merit kasi mayroon akong nagawa na libro tungkol dyan. Hindi ako mag-graduate ng biology sa UP kung wala akong nagawang thesis dyan. So kaya nga, ma-showdown dito na yung old art at young art, hindi yan 24 hours. Ikaw lang una nagdaldal dyan ng young art at old art, hindi naman 24 hours yan eh. Young, mas younger. Pero periods of time, thousands pa rin and millions of years. Yung old earth, yun pa talaga ang mas grabe pa ka-million of billions of years. Pati na yung mga dinosaur, considering the dinosaurs. Ibigla ba yun isang linggo lang ginawa lahat ng bagay dito sa mundo? Walang ganyan. Mga komentary mo lang yun sa mga Hudyo. Hindi ka naman Hudyo eh. Gamit-gamit ka ng mga rabbi dyan, hindi naman Hudyo. Kaya nabisto natin na nanloko siya, soft copy daw. Pati soft copy, wala ka. Tapos i-bluff pa tayo na mag-forward daw sa atin ng soft copy. Nag-bluffing ka kasi wala kang mapakita dyan kasi yung theory is not equal to hypothesis kasi yung hypothesis, wala talagang prueba yun. Yun ang assumption. Yung theory ginawa mong assumption, prinsipyo na nga, ma-demonstrate na paano mo ma-demonstrate ang isang theory kung wala kang proof. Kailan lang naging scientific? Scientist nag-discovery ng theory. Kailan? 20th century na-discovery. Siyempre, 18th century, 17th, 15th century, panahon ni Kristo, 1st century, wala pang theory of Big Bang. Kasi wala pang scientific o nag-aaral. Kasama yan ng credential natin. Aminin mo lang, Brad Junji, nag-bluffing ka lang dito. Mukha kang edukado pero wala ka talagang alam sa sinasabi mo. Old art and young art, hindi mo nga naintindihan eh. So ngayon, paano mo yun matutulan? Letra po letra. Hindi mo nga natutulan itong Acts 17:26, binasa ko. Revised Standard Version, Amplified Bible, King James Version, periods of time, gawa 17:26. Periods of time, having determined, so alam na ng Diyos, letra po letra sa Grego, allotted periods of time. In periods of time, 24 hours, ito ka 24 hours, 6 days. Tapos pagkasabat, wala ng evening, wala ng morning. Tapos Genesis 2:4, generations, mga henerasyon, ginawa mong 24 hours. 6 days, 6 na araw sa isang linggo. Wala kang literal dyan mababasa mo. Tapos in-interpret mo, ikaw interpret ng interpret. Kaya nag-bluffing ka. Dito ngayon, ulitin ko lang dito sa Genesis 2. Pagkaliwanag dito sa Genesis 2, ito talagang order, hindi lang narrative. Kasi hindi nga lalabas ang mga tanim, hindi makasurvive. Tama yung punto mo. Scientifically, hindi talaga makasurvive ang tanim kung walang araw. Kaya nga dito sa 4, unang araw, dito
sa heavens, may araw na. Kaya lumabas ang tanim sa verse 5. Ito ang pinangyarihan ng langit at ng lupa. Genesis 2:4. King James Tagalog Version, letra po letra. Nang likain nung araw. Nung araw, single day ito. Bagay yung 6 na araw na paglikha ng Diyos, 6 creation days are not literal kasi periods of time yun. Interpretation ng 1726 of Acts. Bakit periods of time? Kasi generations yun, mga henerasyon. Nang likhain nung araw, yung single day, yung 6, ginawang single day sa Diyos kasi 3 araw ng Diyos, minutes. gawan ng Panginoong Diyos ang lupa at langit. So pag sabi, may lupa na, may langit na. So ibig sabihin may langit na, may araw na kasi sa 5 at wala pang lupang kahoy na parang at wala pang anumang pananim na tumutubo sa parang. Sa pagkakaiba, pinulo ng Panginoong Diyos ang lupa. O ibig sabihin, yung plants, later na yun, meron ng araw. Scientific naman yan. Ikaw lumabas na yun, hindi ka na scientific. Pati grade 1, intindihan yan eh. Pina-explain ko nga sa'yo eh, yung tanong mo, baliktarin ko sa'yo. Hindi mo nga ma-explain eh. Kaya nga kasi hindi mo ma-explain kasi hindi nga literal yun ang pagkasunod-sunod. Yung chronology talaga sa scientific at sa Biblia, unang araw, unang lupa, last na ang tanim. Hindi kayong tanim ang nauna, tapos ang araw kasunod. Tulad ng literal interpretation mo sa Genesis chapter 1. O ayan, napakaliwanag dyan o. King James Version, tutulan mo. Duwayrans Version, tutulan mo. Marami kong talata, mga letra po letra. Wala kong interpretation dito, kay bawal sa amin, 2 Pedro 1:20. Kung anong letra po letra mabasa, yun ang tanggap ng Katoliko. Kayo explain. Succeeding days daw ito pagkatapos ng creation. Succeeding days eh. Maraming araw eh. Singular nga. Di paano ma-succeeding days? Ginawa mong plural. Ang Diyos, ang bibig mo ng daldal mo, Brad Junji, ginawa mo ng salita ng Diyos yung bibig mo. Succeeding days, hindi na sabi ng Diyos. Bakit hindi succeeding days? These are the generations, Genesis 2:4, King James Version, of the heaven and earth. Hinirasyon pa daw sa langit at sa lupa, sumatagal pang panahon. Nag-evolve pa ang pag-develop mula sa Big Bang. Oh, ang sabi naman ng Big Bang, hindi naman sinabi na pwera na yung Big Bang, ibig sabihin, wala ng Diyos na gumawa sa Big Bang. Pwede nga ang evolution, theistic evolution, Diyos din ang gumawa, nag-facilitate ang evolution for millions of years, from dinosaur, etc., mga ages, and in the past. Yan ang scientific, magbasa ka lang ng scientific dyan, kahit grade 1, maintindihan yan. Generations of the heaven and the earth. Paano yun na 24 hours tapos 24 hours times 6 days? Literal. Generations of the heaven and earth, when they were created sa Diyos yan, in the day that the Lord God made the heaven and the earth, and every plant of the field. So hindi lang ito narrative, hindi ito comics. Talagang letra po letra, mauna talagang araw sa langit, tapos sumibol ang mga tanim sa lupa. Genesis 2:4-5, King James Version, lahat ng version, Protestante, Katoliko. Tapos tutulan mo, unahin mo yung tanim ka sa araw. Acts 17:26, hindi mo nga subalian eh. O Epistola Católica at Sancti Petri Apostoli, Kapitulo 3, talatang 8. O napakaliwanag dito, sabi ni San Pedro Apostol, how do we determine the days of God? For in the sight and hearing, He was just. Chapter 3, verse 8. But of this one thing be not ignorant, my beloved. Hindi na tayo dapat na-ignorante dito. Mga lalabas sa badista, ignorante, SDA. That one day with the Lord, o yung day, first day, second day, and the 6th day, is as 1,000 years sa tao. Sa tao naman, 1,000 years sa ating matagal, millennia, 1,000 years, as one day to the Lord, sa Lord, one day. Ang one day sa Lord, the 1,000 days sa Brother Alvin. Okay, Brother Dritz. Ready ka na ba sa 7 minutes? Last cross-examination. Open cam, Brad Junji. Okay, thank you so much, Brother Alvin. Unang tanong, handa ka na ba, Brother Alvin? Kanina pa akong handa. Palagi akong handa. Sige, Brother Dritz, 7 minutes. Unang tanong, Brother Alvin, pinamalian mo ako, wala daw akong binabasa. Tama ba yung narinig ko, Brother Alvin, na wala akong binabasa na nag-lap-lap lang ako? Yeah.
Umamin ka na wala kang hard copy kasi yun ang challenge ko sa iyo. Sa akin lang. Objection, Mr. Moderator. Yes, objection tayo, Brother Ritz. Ang tanong ko ay, sabi mo kasi, wala akong binabasa, nag-blap-blap lang ako. Aminin mo yun o hindi? Yes nga, yes. Naka-video record na ng sagot ko kanina. Sinapawan mo ko, yes. Kasi sa akin, showdown ko hard copy. Eh, ikaw sabi mo soft copy. Wala ka namang na-forward sa akin ngayon at dito sa chat box eh. Binasa ko dito, iba ang theory, proven principle. Ang sa'yo, ginawa mong theory hypothesis na proposition, na assumption lang. Iba Okay, yung hypothesis, iba yung Moderator's theory. decision. Next question, Brother Ritz. Word for word, basahin ko, Brother Alvin, kasi sabi mo, wala akong binabasa. Ito, Brother Alvin, theory, Moderator, objection. premise yun, Mr. Moderator. Kata time. Wala pa namang sinasabi si Brother Ritz. Wala pa ang binabasa, Brother Alvin. Anong objection? Ang objection ko, moderator, kasi magbabasa siya, kunwari ha, nag-blapping siya na mayroon siyang soft copy dyan. Paano natin yan ma-confirm, moderator? Ikaw mismo, moderator, paano mo ma-confirm na talagang binabasa niya? Eh, naghanap nga dyan, no? Naghalongkat pa. Tapos magsasabi yan, theory. Moderator, nag-off yung time, no? Yes, 6 minutes and 27 seconds. Ganito na lang, moderator's decision na lang, Brother John J. Tuloy na lang tayo sa pagtatanong based doon sa, iwasan na natin yung mga personal. Thank you po. Okay, follow-up na tanong, Brother Alvin. Base sa Biblia, biblical culture and biblical reckoning of days, how to reckon a single day based on biblical reckoning? O, sagot. Sabi ni Pedro, huwag kang maging ignorante. Para sa Diyos, ang isang araw niya, siyang gumawa sa Genesis, 1,000 taon yun sa atin. So, hindi literal din sa 24 hours sa atin. Ang sa Diyos din. Ganon din sa atin. Ang 1,000 araw, isang araw lang sa Diyos. Tutulan mo yan, 2 talata lang, Psalms chapter 90 verse 4, 10. Next question. Letra po, letra yan ang interpretation. Next question. Brother Alvin, ay titindigan mo ba ngayon yung prinsipyo mo that is definite? One day is equal 1,000 years sa Diyos? Base sa interpretation mo sa 2 Pedro 3:10? Oo, hindi. Oo, kasi araw ng Diyos yun. Nagsasabat nga, sabi niya sa Badista, yung ikapitong araw kahit walang evening, morning. Kaya araw yun ng Diyos, hindi yun sa tao. So, 2 Pedro 3:8, Psalms 94, isang araw ng sa Diyos paggawa ng ang mundo, 1,000 years yan, equivalent sa tao. Tutulan mo ito? Tutulan Next question. Okay, next question, Brother Alvin. Sabi mo, ay ang tindig mo, that is definite 1,000 years sa tao ay one day sa Diyos, Brother Alvin. Saan babasa yan? Supporting evidence na yan ang turo ng Romano Katoliko. Yes, 2 talata. Sa Old Testament at sa New, yan ang biblical meaning ng day sa Diyos na perspective, hindi sa tao. Sa tao, 24 hours, pero sa Diyos yan, iba yan, hindi yan 24 hours na. Objection, Mr. Moderator. Okay. Sagot ko naman ako. Okay. Open-ended ito naman, hindi categorical eh. Okay. Ang tanong ko ay saang sources ng Roman Catholic stand na mababasa, hindi po sa source ng Roman Catholic. Yung tanong. Ang tanong ko, Brother Alvin, mayroong specific na... Okay, pag may ibigay na source si Brother Alvin, ibalik natin sa 30 seconds yung kanyang explanation kasi naputol kanina. Brother Alvin. Yes, kasi meron akong duwang na Catholic version dito, hindi lang talata, pati pa ang footnote sa baba. Psalms 94, 1,000 years in thy sight, O Lord, are as yesterday. So ang kahapon isang araw, the past day kahapon, 1,000 years na sa Panginoon.
Iba kasing Panginoon na oras, ibang Panginoon na araw, hindi sa atin. Okay, next Walang question. pwede sa Diyos. Resume time. Brother Alvin, sa binasa mo ay definite ba yun na one day is 1,000 years sa Diyos? Yes, definite. Epistola Catholica ad Sancti Petri Apostoli 3:8. But this, that one day with the Lord, Basahin mo ba, Brother Alvin? tapusin mo na po, huwag kang sapaw na sapaw, is as 1,000 years to us. And 1,000 years to us is only one day to the Lord. Tutulan mo yan, letter po letter, hindi na yun dapat interpret eh. Next question. Alam sa tanong, Brother Alvin, based sa English grammar na as, Brother Alvin, saan sa English grammar na ang word na as ay definite yan? Yes, dito sa dictionary ko, as or equivalent or equal. Ibig sabihin ng isang tao sa tao. Saan? Na-definite yan, Brother Alvin? Saan mabasa? Oh, Na ang word na as ay definite yan, Brother Alvin? yes, definite yan. Kasi ang as, dito sa dictionary, equivalent or equal. So, 1,000 araw sa taon dito sa lupa, sa tao, isang araw lang sa Diyos. Yun ang ibig sabihin ng 2 Pedro 3:8. Hindi yan interpret, literal yan. Psalms chapter 90 verse 4. Ang kahapon natin, parang isang araw lang sa Diyos, kahit 1,000 taon yun, ang kahapon. Next question. Okay, hayaan kita yan sa tindig ko na lang. Ay, wala na akong tindig, no? Question. Wala na. Okay, wala na tanong, Brother Alvin. Ang word na sa Hebrew tinatawag siyang irib and buker ay in English a day and night, night and day, Brother Alvin. Irib and buker. Ito bang irib and buker, day, night and day, Brother Alvin, is this definite period of time or indefinite long period of time? Sagot. Letra po letra, indefinite period, long time, Gawa 17:26, 2 Pedro 3:8, Psalms 90 verse 4, Genesis 2:4, generations. Isang araw lang yan ginawa, ang 6 na araw para sa Diyos. Hindi yan literal evening and morning na 24 hours, 12 kasi walang Next mabasa question. oras yan, Genesis 1. Sabi mo, Brother Alvin, indefinite period of time yun din day and night. Hindi ako nagsabi, ang Biblia, Acts 17:26. O nga, sinabi mo. Biblia, ang nagsabi, hindi ako. Saan mabasa, litra por litra, Brother Alvin, na definite yan, period of time. Ang day and night. Day and night. Bro, tingnan mo na, Mr. Moderator. Yes, tuloy lang. Saan mabasa yan na yung day and night, reckoning, night, day na reckoning ay indefinite period of time yan. Sige nga, Brother Alvin, saan mabasa? Dito, having indefinitely determined their allotted periods of time, Amplified Bible. Dito naman, determined allotted periods. Wala kang periods. Ibig sabihin, hindi 24 hours isang araw. Grabe ka naman kung hindi ka makaintindi nito. Yung grade 1, makaintindi nito eh. Basic. Next question. May nabasa ba yan na day and night that is indefinite, Brother Alvin? Yes, kasi ibig sabihin nito, when He made one man from Adam, common origin, one source, one blood, all nations of men. So interpretation to ng ginawa ng Diyos sa 4th day, yung 5th day, yung tao. Interpretation Okay, wala na tanong, Brother Alvin. Kung may mabasa po tayo, Brother Alvin, na yung irib at saka night ay definite period of time, yan ayon sa mabasa sa Biblia based on Jewish reckoning, Brother Alvin. Aminin mo bang nagkamali ka, Brother Alvin? No, hindi ko aminin kasi komentary ang babasahin mo sa Hudyo. Hindi ka naman Hudyo, sabadista ka naman na Kristiyano, ang kinyo. Ang titindigan ko, itong Genesis, hindi to literal 24 hours. Bakit? Araw to ng Panginoon ng Diyos every day of this, sa 6th day. Meaning generations to, Genesis 2:4.
Maraming matagal na Next panahon question. to. 2 Psalms 94, at maraming talata ng Biblia. Next Wala na question. tanong, Brother Alvin, kay gawin na oras. Last question. Wala na din. Sorry. Nako po. Okay, yun po, no, yung last cross-examination dito sa debating ito, no, sa pagitan ng Seventh-day Adventist at ng Roman Catholic Church. So, bigay natin ngayon, siyempre, as nakasanayan, 5 minutes. Summary conclusion, we'll start with the Roman Catholic Church, Brother Alvin Gitamundo. Brother Alvin? Okay, maraming salamat po Diyos. Kasona, ating Chief and Head Admin sa Debaters, Philippine Debaters Association. At sa ating katunggali ngayon, si Brad Rich Junji Loaris, na kaibigan natin. Pero I'm sorry to tell you, Brad Junji, you failed in this debate. You miserably failed. Bagsak talaga ang sa debate ngayon, no? Hindi mo na talaga itong matatakpan. Yung evening at morning dito sa Genesis 1, hindi to literal evening na 12 hours kasi walang sinabi dyan sa Biblia 12 hours evening tapos 12 hours morning or daylight or nighttime. Walang sinabing ganyan kasi ang evening at morning sa Diyos, ibig sabihin dito indefinite periods of time, a long time. Kasi bakit may morning at evening, Brother Alvin? Kasi mula nang ginawa ng Diyos, halimbawa ang tanim, 1,000 araw yun. Sabihin lang natin, ha? For example lang, based on Psalms 90 verse 4, 1,000 taon. 2 Peter chapter 3 verse 8. Ibig sabihin, 1,000 taon na may nagka-araw, nagka-umaga, nagkagabi. Yun ang ibig sabihin nun. Hindi mo ibig sabihin na isang araw lang 24 hours sa isang evening, isang morning, long periods of time nga sa Diyos eh. Hindi naman araw yun sa tao, sa Diyos yun eh. Ginawa mong temporal entity ang Diyos? Ginawa mong parang tao? Hindi, ang Diyos, hindi tao. He dwells in eternity. 2 Peter 3:18. Ito nga mamamasa dito, 2 Pedro 3:18. Kami pala hindi alam nito ng Sabadista. Lalo na ito ni Brad Junji Loares, hindi pala alam marami mga bagay. 3:18, no? To Him be glory both now and unto the day of eternity. Ang Diyos ba ang araw ng eternidad? Bibilangin mo 24 hours ang eternidad ng Diyos after Sabat? Ang daming mga kalokohan tinuturo nyo dito eh. O Sabat, nagpahinga ang Diyos. Genesis 2:1 hanggang 3. Day of eternity yun kasi tapos na nang ginawang earth, ang langit, no? Everything in the universe, nagpahinga na siya in eternity. Tapos naman mo yung Sabat 24 hours. Susudan mo ito, tutulan mo sa 2 Pedro 3:18 dito. Sabi ni Pedro, definite talaga, Brother Alvin, na tindig na mataas na panahon, 1,000 years sa tao, isang araw sa Diyos. Yes, kasi letra po letra yan. Sa Sabadista pala, hindi definite kayo titindigan nito. Grabe kayo no, salita ng Diyos. Salmo 94, 2 Pedro 3:8, hindi nyo titindigan. Titindigan nyo literal nyo. Wala namang mababasa literal dyan 24 hours sa Genesis 1. Yan ang titindigan nyo. Ang salita nyo sa Sabadista, ginawa nyo salita ng Diyos. Isa Katoliko, salita ng Diyos ang titindigan namin without interpretation. Kasi 2 Pedro 1:20, not for permitted interpretation ng Biblia, kaya pinasulat itong Biblia, mga letra po letra dito. Dapat dito, tanggapin natin letra po letra, lalo na literal to pagkasabi. But one of these be not ignorant, my beloved, 2 Pedro 3:8, Epistola Catholica at Sancti Petri Apostoli, that one day with the Lord, so yung araw yung 6, 7 hanggang Sabat, 7 araw, one day with the Lord yan, is sa ating tao as 1,000 years. Bakit 1,000 years? And 1,000 years with us is as one day with the Lord. Kasi sa 18 sa baba, ang day of eternity ang sa Diyos. Yung ginawa mo 24 hours. Dito pala na mahinga ang Diyos sa loob ng Eden. Ang Diyos niya si Yahweh, Diyos ng Sabadista na mahinga pala dito sa earth, 24 hours sa Sabat. Kaya sumunod sila, nagsabat ng Sabat o 24 hours sa 7 araw. Kasi ang Diyos pala nila dito, nagpahinga, tapos after 7 days, sa sunod na naman na linggo, sana ng Diyos, nagpahinga na ulit.
Nakakatawa itong posisyon ng Sabadista. Ito lang Sabadista, literal ng literal. Sa Jehovah, Sabadista, konti lang to sila. Kasi hindi naman talaga ito nag-aaral ng Biblia. Mga sulpot lang ito in 1863 ni Mrs. White. Tapos nahinayag nagtudluan na dahil sa pride, ayaw nang bawiin. So napakaliwanag lang. Psalms chapter 90 verse 4. Nagtanong ka sa Katoliko source ba yan? Do we reverse the commentary? Ang commentary daw, yung past life natin, ba, 53 years old na gawain. 53 years po, isang araw lang sa Diyos, madali lang yan sa Diyos. Psalms 90 verse 4. Kaya inulit to sa verse 10 eh. Tayo, mabubuhay lang daw tayo, 80 to 90. Hindi tulad ng Diyos, He is living in eternity. Tapos parehauin mo. Dos Pedro 18, eternity. Psalms 90 verse 10. Yan, trapulit na yan. Puro tinanggap sa Katoliko. Bumalik ka na, Brad Junji, kasi talo ka dito sa debating ito. Hindi ka na makapindig eh. Kahit 10 minutes ibigay ko sa iyo. So, I allow you to give 10 minutes, Brados. Hindi 5 minutes sa Samaristan niya. Wala na eh. Bagsak na talaga eh. Lalo na scientifically. Mantakin nyo. Scientifically, 24 hours. Anim na 24 hours. Ang universe nagawa. Saan sa physics sa geology ng Earth nagawa 24 hours? Saan libo yun sa science? Bigyan mo siya ng 5 minutes pa, Brother Gerald. Okay, maraming salamat. Yan po si Brother Alvin sa kanyang summary conclusion. Bigay natin ngayon kay Brother Dritz Luares. Brother Dritz, paki-open ang cam. Dahil natin si Brother Dritz. Ay naman sa akin, bigyan siya ng additional 5 minutes eh. Pa sa 10 minutes din sa akin. Sige, Brother Dritz, 5 minutes. Okay, thank you so much mga kaibigan sa inyong pagsubaybay ngayon. Kung saan man ngayon sulok ng mundo, suportahan po ninyo ang Philippine Debater Association, isang debaters media platform mga kaibigan. Like and share po sa programang ito. Brother Alvin, kayo po ang numero ng sulpot. Ang totoo dyan, Brother Alvin. Kayo ang totoong numero ng sulpot, Brother Alvin. Ang Seventh-day Adventist po, ang principle ng Seventh-day Adventist ay doon na yun, Brother Alvin. Kahit sa Old Testament, nandun na yun ang prinsipyo po ng Seventh-day Adventist. Kaya nga, ay kayo po ang unang sulpot, mga kaibigan. Ngayon, kanina, ito po yung ating referensya na sabi niya ay ang kanilang aral pala ni Brother Alvin ay definition na equation that 1,000 years na tao ay 1 day lang sa Diyos, mga kaibigan. Ay nasabi niya nga ang Diyos na eternity. Bakit mayroong 1 day? Di supalpal na ang kanyang argumento, mga kaibigan. Eternity daw ang Diyos, tapos mayroong 1 day. Anak ko po, so tingnan natin ang kanilang sa American Standard Bible, mga kaibigan. Mayroon itong commentary sa Catholic Bishop Conference po, mga kaibigan. Ano po ang ibig sabihin dito, mga kapatid? Sa 2 Peter, ito, hindi ko ito na-quote kanina. 2 Peter chapter 3 verse 8, mga kaibigan, until 10, ang sinabi po dito, kung basahin mo yan hanggang 10 po, mga kapatid, ito po yung tinatawag na, sabi dito, the scoffer's objection in verse 4 is refuted also that showing that the delay of His second coming. Mayroon palang scoffers na yung mga tao ay nahirapan na matagal pang bumalik ang Diyos, mga kaibigan. Ay ito po ang sinabihan sila yung patience. O sabi dito, the Lord's second coming is future to fulfill in His word, but rather a sign of His patience. No? God's giving time for repentance before His final judgment. Hindi po sinabi dito sa kanilang commentary sa Catholic Bishops Conference na
that is definitely a question na one day is, one day is equal 1,000 years na tao, mga kaibigan, mga kapatid. Kasi ang word na as, no? Kaya nga tinanong natin kanina, kasi ito, napaka-intelligent tao ito, si Brother Alvin, mga kaibigan, no? Hindi dito natin, hindi natin ito panamas-tamasan. Pero ang intelligent utak nito ay ang word article as para mga kaibigan ay definite daw. Nako po, ang word na as, hindi po niya definite, Brother Alvin. Well, sorry po. Ito din po sa Psalms chapter 90. Komentary din sa Catholic Bishop Conference, mga kaibigan. Psalms 90 verse 4, mga kapatid. Ano ang sabi dito, mga kaibigan? Verse 4. Sabi dito, verse 4. Ito po, mga kaibigan, na enough return mortals dust from which they were created. Human beings were created from the earth. 90 verse 3. Sa verse 4, the complete contrasting, God's eternity with brevity of human life. Hindi pala ito, Brother Alvin, na definite equation na one day is 1,000 years sa tao. Ibig sabihin, meron po itong pinapatungkulan, Brother Alvin. Magamit gani ang Biblia na as, article as, ay mag-aral naman tayo ng English, Brother Alvin, mga kaibigan. Kunti na lang yung oras ko. Ay, mga kaibigan, marami pa sana tayong ilalapag. Napaka, po ito ng ating nako po, itatakol ko pa sana yung kanilang yung referensya dito. Okay. Okay na lang, naabutan. Okay, yun po, si Brother Alvin Kitamundo at saka si Brother Dritz John G. Lowares, mula sa Seventh-day Adventist at saka sa Roman Catholic Church. So, bigyan natin kay Brother Alvin ang 2 minuto sa shout-out, greetings tayo sa kay Brother Dritz Lowares. Yes, kung bati di rason, walay labot si kurason, argumento lang, mga kaibigan, sa katotohanan. Ang gusto kong pasalamatan si Brother Alvin, ay pareha po kaming si Buboy naman talaga ako. Pero nagkataon lang nasa Davao na ako ngayon, Davaboy na ako. Si Brother Alvin ay si Buboy pa rin. Ako ay Davaboy. Si GC Buenavista po ay nanonood. Sabi niya, Hagoy, ang mga gwapo naman talaga kami, Brother Alvin. Pakita mo tayong Brother Alvin. Sabi nila, Hagoy, ang mga gwapo, hindi na bati, nagdibati lang, hindi bati. Ay, bati naman talaga kami, mga kaibigan. At saka sa ating mga nanonood sa live, si Israel Tubod Surigao, good evening sa iyo. Parang ayaw ni Brother Alvin ang Israelite source. Okay. Beware of false science. So salamat po sa inyong pakikinig, Suportahan natin ang Philippine Debater Association. Kami po ay kasangkapan lang po tayo, mga kaibigan, sa mga argumento po. Ay wala po tayong personalan. Every time po na mayroong debate ay exercise lang po yan sa ating mga bibig, mga kaibigan, para hindi mabaho yung ating bibig, mga kaibigan. At saka
ipagpasalamat din natin sa buong may kapal sa opportunity, Brother Alvin, sa iyo at sa akin, mayroon tayong discussion sa gabi nito. Thank you so much. Balik po sa iyo, Brother Jero. Yes, thank you din sa dalawa, no? Brother Dritz Loares mula sa Seventh-day Adventist at saka kay Brother Alvin Gita Mundok ng Roman Catholic Church.